Tamang tamis, saktong timpla. At ang lugar, kakaiba. Ganito inilarawan ang coffee shop ni Maui sa mga Tarong, Pangasinan, na itinayo sa gitna ng palayan noong nakaraang taon. Sumikat po si Daang Kalikasan. Si Daang Kalikasan, talagang napakaganda po ng view. Dinadayo na po yan ng mga tao. So ang ginawa po namin bilang dahil nga po ang mahal po namin ay kape. Nagpatayo po kami ng kape na sumakto pa na nasa gitna pa ng bukid. Dito dapat nila itatayo ang kanilang planong bahay, pero dahil sa pandemya, naisipan muna nilang magnegosyo. At sa dami ng negosyo, kape raw talaga ang number 1 sa kanilang listahan. Bilang na rin na coffee lover, or dalawa kami ni Mrs. is nagka-travel talaga abroad. And traveling abroad, hindi na kukumpleto ang araw namin pag hindi kami nakakapagkape sa mga sikat and minimalist na coffee shop sa ibang bansa. So yun. So dahil doon naging inspirasyon namin para itayo ang Agkapita. Ang coffee shop hindi na lamang sikat sa mga taga Pangasinan, pero dinadayo na rin ng mga sikat sa social media. So syempre nakaka-proud po dahil binibisit tayo ng mga sikat and mga vloggers, especially mga vloggers po. Binibisita tayo sa shop and syempre parang hindi pa rin kami makapaniwala dahil yung ina-expect namin na maliit lang is ngayon binibisita na ng mga malalaking tao. Hindi na lang din kape ang kanilang ngayong siniserve, pero maging masasarap na merienda. Dagdag pa dito ang handog ng katahimikan at pagiging malapit sa kalikasan. Plano pang palawakin ni Maui ang naumpisahang negosyo kasama ang kanyang asawa at makapag-engganyo pa ng mas maraming customers. Justin Pincaro para sa Luzon Headlines.